Mga kabisaya, sa bidyong ito ay ating pag-usapan ang magnitude 6.2 na tumama sa Davao de Oro. Alamin natin ang mga estrukturang nasira nito. Pray for Davao de Oro. Kalsada. Ang kalsadang ito ay pumutok, kaya nga nilagyan na lang ito ng dahon ng nyug upang hindi makadisgrasya. Ang tulay na ito ay malapit na maputol at napakadelikado nga ito sa mga motoristang dumadaan dito, kaya sana ito ay ma-repair agad ng mga taga-gobyerno. At may landslide din sa tabi ng kalsada na halos matabunan na ang buong kalsada nito dahil sa malaking pagguho ng lupa sa katabing kalsada. At ang kalsadang ito ay halos mabutas na ang lahat ng semento. Ang laki ng biyak nito kaya delikado ito lalo na bumabiyahe ka sa gabi. At ang sasakyan niyang ito ay tamaan ng mga batong dumaragasa galing sa taas dahil sa pagyanig ng 6.2 na lindol. At ang bahay na ito ay hindi nakaligtas. Gumuho ang bahay na ito dahil sa lakas ng paglindol. Kaya nagtulungan ng mga tao upang maligtas ang taong naipit. At saka ang bahay na ito, yung pader, nasira na din. Bumagsak ito. Ang lakas talaga ng lindol na ito. At pati nga ang loob ng bahay ay wasak din ang mga gamit. Halos mahalungkay ito ang lahat ng gamit sa loob. Ang tindahan nga na ito ay bumagsak ang kisame, kaya ang lahat ng panindahan sa ibaba ay natabunan ng kisame. Kaya malaking damage ito para sa mga negosyante. Pati ang mall na ito ay bumagsak din ang salamin ng food court na ito. Sana ay walang tinamaan na taong kumakain dito. Naramdaman nga rin ang lindol sa Davao del Norte, kaya ang glass door ng kanilang City Hall ay bumagsak din. Nagsilabasan nga ang tao sa loob ng City Hall para hindi sila matrap o maipit sa pagguho ng mga gusali doon. Kaya ang tindahan na ito ay sirang-sira ang mga paninda nila. Halos nahulog ang lahat ng mga dilata at mga pagkain na nakadisplay. At ang mga soft drinks naman na ito ay halos na mabiyak ang lahat. Natumba lahat ng mga soft drinks na nakapile. At mayroon ngang nasaktan sa paglindol na ito, kaya rumisponde agad ang mga ambulansya. Pati na ang Philippine Army na ambulance ay tumulong na rin. Isa nga ito si tatay sa tinulungan nila, pinasakay sa ambulance upang malunasan ang sugat na tinamo nila.